as a system. Coverage, can you discuss as po yung coverage, limitations po nung system din as a How does the ASEAN work? Marami tayong pwedeng i-discuss dyan, ano? We can dwell economic issues dyan, politics. Pero definitely, isa kasing pangarap ng binuo yung ASEAN. Ilang taon na nakakaraan ng unang binuo to ng original member states such as Thailand, Philippines, Singapore, Indonesia, and Malaysia. Was, of course, to create sana noon, no? And, isa sa pangarap talaga economic bloc. Isang, di ba, maraming magsasabi na there are other things, no? Pero sa isang banda, ang pinaka-importanting makita natin dito na rason kung bakit at yun yung pinaka-advantage sana sa mga bansang yun. Lalo na ng mga panahon na yun, ito yung mga budding tiger economies sa region, no? You have the existing sabihin na nating growing economies, actually lumaki na at patuloy ng malaki na economies na yung Japan, South Korea, those coming from the north of Asia. So ano ba yung reason kung bakit? Isa nakita talaga dito ay isang maayos-ayos sana economic bloc, no? To present the economic aspirations of that region. And at the same time, syempre, yung political, to add to the political strength ng mga bansang ito na nag-decide na magsama-sama. Sa isang banda, sa napakaraming papel na naisulat o napakaraming reasons na ibinigay, ito yung pinakamatingkad na dalawang reason kung bakit nag-decide buuin again yung Association of Southeast Asian Nations again. To create that economic bloc, no? It's not just trade within, but even the trading outside, and at the same time, hindi lang yung political bloc to sustain yung political sustainability ng mga bansa na nag-decide to band together, but again, also to present themselves as a political bloc when it comes to discussing economy policies, security, and what have you, sa mga bansa sa labas ng kinakonsider na members ng ASEAN. And it's the same thing that the original member states were asking yung mga bagong miyembro na pumasok lang, pero ng Cambodia, Laos, Vietnam, diba, Brunei, Darussalam, to take into, not consideration, but to take seriously bilang parte ng ASEAN. Okay, sir. About sa ASEAN integration. So, there's a 2015 ba? yes. It's a full economic, ano? So, what do you think, sir, how will the transition affect the system of ASEAN, especially mga members? Siguro, before we talk about that, we have to take into consideration ano yung mga maraming pagbabago sa ASEAN, siguro anong binuto. No, as far as we know, ang daming mga nabuong mga agreements, no, nagkaroon na ng Intergovernmental Commission on Human Rights, no, in fact nagkaroon na ng Declaration on Human Rights itong nakaraan lang. Nagkaroon ng ASEAN Commission on Women and Children, may ASEAN Commission on Migrant Workers, may declaration na sa protection ng migrant workers, at pinaplanong pagbubuo ng deklarasyon against violence sa mga kababaihan at mga kabataan. Isa sa mga nakikita nating pagbabago. Pangalawa, ano ba yung mga nakikita nating pagbabago sa ASEAN compared sa meron noon? Noon, di ba, merong yung prinsipyo na walang pakialamanan. No? Sa internal na nangyayari. Tayo ay isang economic bloc. Tayo ay nag-uusap pagdating doon sa development, sa trade, sa ekonomiya. So, hindi natin dapat pinag-uusapan kung ano yung nangyayari sa loob ng bansa. Ko, kung mayroong mga problema dito, hindi nyo to concern. However, nakikita natin sa evolution, nagkakaroon na ng pagkakataon na kailangan makialam at kailangan magsalita ang mga kapitbahay at sabihin na sandali lang, yung nangyayari sa inyo affects the region. For example, with what's happening in Myanmar
in the past 2-3 years. Ngayon may pagbabago na nangyari sa Myanmar, pero nung nagkaroon ng eleksyon, you saw Indonesia, the Philippines, and even Malaysia, although not strongly naman sa case ng Malaysia, speaking out against, teka sandali, itong election nyo, ito totoo ba o kalokohan to? Now, even the Philippine government said na that the elections that's going to happen in Myanmar is a farce. Ganon ang statement ng ating gobyerno. At hindi itinago ng gobyerno to, no? They were asking yung human rights violation, they were asking about Aung San Suu Kyi, they were asking about the political prisoners, they were asking about how the government is dealing with insurgency, you know? May mga ganun ng pagbabago. Bagamat nagsasabi na, sige, continue the trade, pero sandali lang, mahirap ata makipag-trade sa inyo kasi maraming problema eh. You know, we don't even know where, for example, in the simplest trade ng bigas, paano ba nagpo-produce yan? Yung issue ng smuggling. So, kailangan na natin pag-deal kung ano nangyayari sa loob para mas maging maayos ngayon yung how ASEAN is going in towards the full integration in 2015. Sa 2015, ang usapin dyan ay economic integration, diba? Economic integration. Andyan yung zero tariff, no? Just like what was developed in Europe, dun sa EU, at dun sa Organization of American States, no? Sa South America. It's the same model that not necessarily the same, but it's the same principle that ASEAN would really like to take seriously. Bagamat maganda yung paper, no? Bakit nga naman tayo hirapang paikapit-pahan mo kung tayo na mag-uusap, maganda yung paper. Ang isa sa mga maraming problema natin dito ay yung pagsiseryoso ba dun sa implications ng full integration. For example, it's the same issues being brought in doon sa issue ng World Trade Organization, sa WTO, zero tariff, opening the doors. Wow, sarap pakinggan. Pero ano ba yung implication nito sa mga workers, no? Sa mga producers, doon sa kita ng worker versus doon sa aspired na kita ng companies? Ano ang silbi nito? Ano ba ang ibig sabihin nitong full integration na to doon sa pag-open up ng doors at zero tariff? Paano naman ang pagtatax doon sa sarili natin produkto na ibibenta natin sa loob? For example, sa Philippines, hindi labas na rin sa issue ng ASEAN, yung pagbagsak dito ng napakaraming bawang at sibuyas na galing sa China na sobrang mura, no, na halos walang tax natin pinapapasok dito. Hindi nakakasabay pa ba yung ating sariling produkto? Hindi ko sinasabing magbaba yung sarili nating produkto o itaas yung presyo ng produkto na nasa bansa. Pero paano magiging competitive yung ating produkto laban sa produkto nila kung halos binibenta mo na 5 centimos ang kalaban na 10 centimos, you would rather go for the 5 centimos. Hindi to issue ng protectionism, no, na madalas na sinasabi, no, when states decide to nationalize their industry, hindi to issue ng pagpoprotekta lamang ng produkto nyo. Ito yung issue ng pagbibigay ng competency doon sa inyong mga producers, sa inyong mga produkto para makalaban doon sa mga produkto galing sa ibang bansa. So yan ba ay napapag-usapan? No? Sa pag-uusap ng full integration sa 2015 na kung saan mga gobyerno nag-uusap, na kung saan mga lalaking kumpanya ay sinasama sa table para pag-usapan ito. At hindi rin naman lingid sa lahat, kasama rin dito, kasama rin sa mga usapin na ito yung